Sabi mo na doon, video ito. Yung bakit mo ko? Yung bakit ko? Di ba, pwede tatarang pang ano ko? Agay! Agay! Ay, agay! At sige nito pa, pagkawa, tatakyan, diskulo ko. Alam mo ba, sabi niya, diskulo ko, ay, wala. Oh! Ginadala ka nilo. Alam mo ba, yun ang pinaliwanag ko, hindi ko alam po. Hindi ko ang bukas ron. May mapalag ko, may dito sa tabaw na. Mahal. Ano na? Nung matapos na harap, gano'n kami na sinan. Ako, isupe, si Janko, ipan siya. Talaga. Pero, nakagibak ko sa akin dito. Sisi ko ako. Talaga. Anak mo? Sabi ko, upo ka na. Kukulungan pa kami. Kukulungan kayo ka. Ayun ka. Nakukulong din kami. Panik ako kung 1-7 ko. Kukulungan kayo ka. Sabihin mo. Marina, ang video ko. Kukulungan ka. Kaya makailan sa pinakalat. Kung diba mo pinagpagalat, kaya pinakalat. Pinakalat na mo. Kalodan mo tarong ako, ito ako pinalilang po. Pinalang kay Buli na, pinalugang po. Kasi mo, pinalilang na po. Buli na ako. Buli na damit na po. Parang sabi mo, ang pinagpagalat po. Ito na, pwede na rin. Okay, sir. Okay kayo.
Ah, just takot. Okay. Okay. Meron ka na ako. Ganito kasi yan. Yeah. Ako. Yeah. Ako yan. Easy. Sa aga mga pag-uuli yan sa sa ulo mo ba? Wala akong ano, auto? Ikaw na kaya mo to? Kasing gusto. Tama na piyon ako. Ay, sorry. Ubus ka bukas sa kalabaw. Awalan na din ako pa din. Pero ano? Medyo ang gulo mo. Ayan dyan po.
Ano yun pa? Like ka?
Like, it's a no number. Bakay ka mo, bakay ka mo. Okay, o baka niya kay ka. Nagkalayo ka. Ay, bakit may parang. Kaya ka pala. Lakas ang panong ako. Tulog lang, tapos tulog ka. Tapos tulog. Yun na, eh. Pero lang. Eh, Nakakakibit na. Ayun. Bakit ka na kita mag-forward? Ano? Nakakakibit na yun. Ay, sinakalaban sa palangkan dito ba? Yung ano, kaya to? Yung mga barbing. Ay, pangalan? Yung kumanda na yun, yung program, yung nagagalit ko. Ano, hindi na payo? Gula. Tama ba rin mo? Ano pa din natin dito sa gano'n? Ano na? Ano ka ba? Ha? Ipaduman ka. Sorry. Ay, papa. Ano na? Anong tatag pa? Dumumang ka ng ayos ka. Malaban ang talagot ninyo! Niyo! Hindi na kalbong ilay! Malaban tayo kalbong ilay kaya nga ito. Sige, pabayaan mo siya na, pabayaan mo siya na. Tatulog! Makinis. Pati ako nagbirig. Buka na na Charles! Kalabanin na. Ay, garo ka na. Dahil sama. Tama niyo. Sige, balik dito sa kawal. Ano ba ka man? Hindi naman tumaklit ka bro. Puta word, nakikinig ako nga. Hindi daw. Patinda daw sa kawal. Tama na. Nagkakayo. Tama rin na ignorance. Kasi, siguro na ito. yun, sabi niya. Puta, ano?
pala. Ubo ka daw kakrew. Ito ko. Ano yun yung nasabi? Yan. Sabi niya, buko daw ng kakuna. Buko daw ng kakuna. Oh, hindi. Gusto na ako. Nagilay ko. Nagilay. Ah! Tumatawag pa ako. Ipunta nga yun. Hindi kayo pala kayo mga ito. Sino? Yan. Kaya nga, nagtatalawiban sa palitan. Ito dapat. May mga kapangka na magkakasura doon na. Ay. Sino tayo? Bubo, tamang bubo. Yan na pag-test ko kan. Yan man, ikis na kasi kasubi man sa mga bubo dapat ka. Wala na po mga drone. Sabi mo ka kay kumandok ko Mario. Uy! Lina! Okay, tato. Agad. Alam ba? Agad. Iba nga eh. Wala. Okay na mo. Nagkakapagkasakan! Wala na naman! Ano? Magkakaroon mo ka? Baka hindi ka lang mo. Ay, puso. Wala lang may sarap. Uy, wag! Padyana Hindi ito! ba ang tindaw? Ray. Sino? Tama. Wala, ano? Lahat yun! Dinod. Kaya makasya. Open na to. Raymond. Open na to. Puta talaga nga. Nasa si baby oh! Puta nga yun! Alas! Mayaw na di. Pag natatang ka rin ako. Sa kanya ra. Puta kailangan. Ako may open tulos. Pinakakang gilid lang sa mga alas yung mga sulit. Ay, imposible ganyan. Like, ay, iba ka nga niya. Yan ang mga. Wala. Sensitive, alam mo. Tara ka, Iyak ka to ka. Ayaw, wait, matindi ako. matingin ka na naman. Ito mo pa. Tara na ng balik. Patay lang lalayaw. Puta ka. Ay, di ko to. Sige mo na, minabo ba talaga? Ang mama. Wala. Ako naman. Or night. Hindi yung ano. Ay, layo. Puta kayo solusyon mo.
Wait. Sige, tubig. Ito naman na. Happy. Happy. Right. Hindi pang ginagawa ko. Ano to? Puta ka. Ay. Marino! Kapal tayo! Kaya talo mo ako pagka Yan, naman. Lahat ng Normal, ikaw na naman yun. Nabuhay pa! Ako na Pag ba? naganon! Pag naganon! Kaya kabising ko ang wala. Magay pa man. Yes, magay niyo kasi din sa baba yan ako. Magayon ako. Ilay day 1, 2, 5, 9. Yeah! Ay! Hindi tayo rin. Ha? Magtutuloy. Iyo. Puta sa Uy, ano ka tuloy? Ano to, bay? Gamit kayo, bay? Nakulong ako, bay? Ano yan, bay? Ay! Lahat, ano? Oo, bakit yun na? Gumagong ka naman. Gira ka naman. Sabi ko, Iyo, ilang totoo. hirap Puta sa lang! Oo, lang ayun na. Bumali, oh! Ah! Ako. Iba yung gira. Iba yung ay nagsabi. Wala na puto. Madali na yung alingatan ka naman yun. Isa nga diwala ng Giraw na, hindi mo na parang kala na. Kala, sino parang kala. Kaya nakikira. Yun o, sabat na mo. Aro! Nakagadan, nakagadan. Ako naman din yung dako. Andyan na din mo, bay. Ako ba pala? Ano daw pa ako mo, babe? Yung body Yun ang ano? Alalalalala. Pero daw ko nila ko nangyayari, di ba? Oy, pasibla na ako na kumakaw. Hindi ako ready. Ah, Hindi ako ready. 14 love 22. Kanya rin, ah? Oh, yung man. Eh, pagka ka. Meron pa ba ka? Meron ka kanyo. Bago mo ito. Yung love 20 yan, kasi Mother daw ito. yung Ba't yung bunig-bunig daw? Sige daw. Bunig-bunig. Alin, alin mo dyan, alin. Ito kasi ako nag-isip. Oo. Gusto nila. Bubo, aray! Ano na nga yun? Ano, babe? Bye. Dito, Jay. Baka pa garon. Ikaw para ma-retrieve ba? Ang ayaw ko. Ano, ano? Ha? Tumidyor mo, Jay. Guys. Okay, Jay. Ano na ba rin ito? Ano na? Hindi naman dito. Ha? Ay, may ako sa Ano? Suspire. May ganyan. Sige daw. Saka yung Marit pa. Uy, bibino. Ha? Bibino. Gusto ko tapos ko lang. Gusto na ba naman ako? Baka mo sana dyan. yung
Nililipot ang mga Wala pula. Ay, suporte ng pwede. Ginabi na natin kung magabi. Ano niyo? Parang tayo, ako dugo. Open love next ko. Ano, wala na dito. May bato na lumot sa Boom! Dadan! Mga ano. Kailangan mo na. Working job very good. Binagal mo nito ano? Ay, yung mga Kada kayo sa lapit, ano parang meron. Okay? Ha? Parang, Hindi mo ulit sa kaglapit. parang. Yes! Yes! Alam ko, parang. Utang na Oh! ako. Wala po. Ano na, dyan mo. Open na nito. Open love. Yeah. Ano sila? Utang na ako. Ay, God. Demo. Guys, kita ko ay. Sabi na champion. Sabi na champion. Champion! Utapin mo ka, Mike. Kaya na din yun. Oy! Sige pa. Pwede na. Utang na ako. Yun, ano, yung pag-ano, pag-apol, Sabi ko, bukas ka. ay, hindi. Ang naging mo dyan po dyan, nasa takbo. Ano tao? Ano ba? Ang buwan kami. Di ba yung mga player? Formal, Hindi na yun. okay. Bayan natin ako. Hindi na yung ano, pinagsisilagin ko. Lupa mo rin dyan, parang tingawan na kita. Lupa ko siya, kita kami dito. Adik ko, ay, sige. Junior. Tangina mo. Sabi na tayo. Sabi na champion. Friday, ba't ito mga konsisin? Ano mo? Bago ko, mga picture mo. Sige. Ano yun yung naka-open mo dito? Ano mo? Marami na yun, ito pa. Gagawin mo pa yun. Yung Panalo na naman. Google mo, naka-open. Hindi po siya na doon. Gagawin mo pa yun. Gagawin mo pa. Ayan si mama. Ano to pa na? Oy! Balik lang ka mo. Hindi nga yung po, pero sa ano lang ko. Ang badilas eh.
Punta natin ba? Wala, hindi ko. Tomato. Sabi nila ako. Hindi ka rin pang-parpasin. Di puto. Di na siya, man-click ka na siya. Boy, yung cellphone na pula nandiyan. Wala na po pa yun. Yan, yan. Yung ano kung minutes. Yan po yung talaga. Aba, kapatid. Uy, uy, ang cute na naman ang kayo bubuko. Kaya ba? Uy, hindi po pala. Ito, that's right, that's right. That's right. Kada ko di. That's gusto kong kumain na. Wala na lang. Sabi na lang, wait. That's well. Pumunta ko, pumunta ko. Nasaksak yung budak ko nga yun. Ang biro mo. Panalo na. Uy! Ay, putang hayo. Ay! Diyan pa, God. Gadan! Boom! Boom! Ay, nila kayo! Boom! Nakot ka! Sanay. Kulog ka mali. Ayaw. Boom! Kita lang ako. Iba talaga guys. Ano biluwa? Ano ikaw? Uy! Amin yun! Sino na ito? Kasi nagkakaroon ko. Wow! Aray! Abot! Pareho. Ay! Ganda nini yun. Ano doon? Ano? Oy! Oy! Kasi
Hindi. Yung boy next you. Hindi may lapay. Yung boy na hotel. Uyan ito mas yung pool. Dapat na lang. Uyan na. 89. 64. Gusto ko na. Yan. Wala may VIP. Ano ito? One bar mga ito. Ingat na mo man yun. What's up? Kasi yun kaya nga. Sana dito. Yes. Yes. Oh. Good. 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 All right. Good. Give. Di ba na? Di ba na? Baga na, level yan. Wala na. Baba. Yes. Napulungan ko yung kita po. Takot ka nga. Tanong ka na. Wala. Tanong na. Bulok ba sa nang gala? Pagkagana na, masana ako na diri. Ano yung pagkaroon na? Kundi ang sabi ako diri. May kauro na ibang tao. May multo ka ng kauro. Sabi yan, sabi niyo, hindi nakaputi. Why? Arut? Yaw, di ba nirepl yaw, para luwasan eh. Oh! Basta ka! Uy, anak! Lapa! Ay! Ah! Lapa!
Uy, na, 5K! Bakat, kamu lain. Utang na itong mga pinapalago. Uy, anong tira? Oh, ay, senyor. Ano ba kami? Ayun, senyor. Lahat. Yo. Kuya na? Uy, 45.
Ano na yan? Ben. Nanaman ba doon? Anan, sila naman. Sultan. Alam. Mixin na no? 89, 74. Hindi na no? Huwag ka na. 46. 1986. Mixin. Sultan. 1991. Ulo yan, kuya. Ang sila ko nga ako. 30 ko? Uy, yan ang Uy, anak! 84, 79. Tablet mo, pwede na. Lagyan mo kayo. Anong room yan? Anong room yan? Wala, anong room yan, Tol? Kuya no, love ka mo kaya no. Mixin Sultan. Yung pangalan mo. Anong room? Perfect. Room? Ano? Wala dito. Wala mo. Yan na, magkagulo. Sure, pupunta. Pagkagulo ako. Ay! Sus, Ginoo! Upo ngayon. Sus, Ginoo! Sus, Ginoo! Mission success! Ano respect? Mission success? Uy, ikaw doon. Para madagusto ko. So, hey! Shot! Uy, biging si Rebel! Ganda! Picture bino. F11. Ang mga laki. Wala man ang pilitan na salo! Wala ko, friend mo na! Ako na magi mo! Sige na. Password 6. Gibunaw, gibunaw. Oh, 76! Bro, ano? Bisin Sultan, pwede. Romano. Bisin Oh, Sultan. may Sultan Group 26 pa sulatan. May pira niya. Retal, may naman po Password. Password. Ama, utinay. Ah, 6! taro. Yo. Las natulos! Ang maunang tubo ah! Oh, ito siya naman. Hindi ko na kaya dito. Zoom! Pwede ka ito. Ano? Nakalibot na yun. Uy, tapos tanggit niyo ko duman!
pa nakikita ko si Boy. Uy! Bang! Ayaw! Oo nga, Jay. Ayaw mo ba ka? Gulo na siya. Uy, yan ito. Balam. Uy, takas kayo! Revenge! Natukan. Ako sa, ni Pacquiao. Sabi daw. Diba, talaga na yun. Ako, pwede din ko yun. Revenge mo! Revenge! Ay, puta ka. Revenge, puta. Puta ka. Oh, ba't pinalikat ako? Uy, lawa. Yaba ka, Doy. Diba? Ika. Magalikid mo, Paul. Ito. Ginagawa mo yung rescue. Kaya na pala po. Ginagawa. Panalo! Yan, gumano ako sa taro. Ben, sa may ay. Ben, jaw na. Ganyan sa gilid mo. Ako dyan, sa may ay. Takot siya, tego. Mapsak ka pa. Bukit kayo pinga. Dito mo ito. Ano? Ano, di ako nakain, no? Revenge. Okay, ano ka ng pangalan? Supporting love thing. Ganda nini mo. Yo eh. Ito nga, si Java. Ganda dito, sabi na mga Ano? Ano ito? utang dito ko ito. Takyo, ang ego ko. Sabo ka. Ay, nakalimutan sa tanong. Ito? Wala na yung Kasi yung saan. Hello? Akan mo talaga, eh. Bilang mo, basta. Sino yung tanong ito dyan? Kape. Garyo. Pangalan. Ay! Ano siya dyan? Iba yung jail. Pangalan. Shit, bago ka. Ano? Ganda niya sa kaya tulong. Ano? Ano? Tamlay mga nagkakala. Kapanin. Ano? Hindi ba? Pagulot ko na yung phone. Ito lang yung galing. Ah! Nag-ulit ako! Pero ini... Padang to. Tapos nawala ka kay Oy, ganan! Ganan! Awa ka,
Ay, magtatanong. Magtatanong. Utang na tayo ko daw. Maasutan. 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 Alam mo? Wala, nakakomment din ako. Tayo pa. Yan po. Tapos ako, magpapaalim ko na lang yung gano'n. No, nagdudulo. Sabi ko, Uy! Nadarami mo ako. nakakita na siya. Nakamilang pero wala nakikita ko. Sabi na kanya sa Iba pa din kaya nga. Nabasa ka na kaya. Ay, galing dito. Dapat, inat na nga. Iya, kaya inat na din tayo sa mga. Ano yun? Kanya ibang ang puting ay, ano magkakada, no? Sa pulo. Parito ka na ba nga buwan? Sa'yo ka na po. Di ba na, Brian? Ano yun? Oo na po. Ayun na lang ako. Pinaryo. Huwag nag-lose siya. Pangakasan siya. Sabi ko daw ako. Akin, kung kita sa na daw. Magbabal yan. Kailan? Kailan? Ay, mama, ito po sa ninyo. Bulot ka naman sila. Mga abang, ano ba? Punta sa likod. Ganda na wala. Ay, si Tita, wag mo muna. Malapit na tayo. Marino. Madayo. Teka. Yakas na ka na nga. Ano ba yun ka? Ano ka? Bukas! Parang ka na yun. Kabagin. Marino. Nangyari din ako. Ano ba yun? Wow! Diyan ka na. Mas ka mga bubo. Hindi kaya ang isang bubo. Good. Tipsy ka rin. Good. Matutuloy ka tayo. Ano na yun? Okay. Ano?
Uy! Bakit yan? Ito na. Ala! Ayaw! Hindi naman kami nagigil. Hindi, nawala na. Ang buti, Ininggit ko. I know. Ano, parang kurang kita oh. Ay na, parang kurang. Tapos sino? Ano, madugo? Ano, tigil. Oh, ready na ka nun! Mabubok ka mo! Di ba, ito duwa? No, kitang duwa nga yung pambubulong ka. Ay, no! Hanggang sila kasi. Kami nakatuloy? Okay. Alam ko na sumunod eh. Hindi mo kayo tao. Hindi tayo mga pinaputi. Ito mga Okay lang, okay. mag-iingat ka kung gano'n si Daro. Wala ba ako ingat? Hindi ko gano'n. Di ba ipapatid naman ayok? Ayok, yung nakali. Ikaw gabin. Di ko na na. Sorry. So, Kukulit talaga? Buta ang kulit ako yung ayos. O, nagkukulit ang lakso ko. Ay, nagkukulit na isa pa. Bakit yan ito? Oo. Meron kang ulo ha. Ano po?
Doon, yung nagpulot na. Umutin siya. Ulo ka na magagi, ano, yun. Ang ginagawa mo ito. Ang ginagawa mo ito. Putang naulog siya. Search mo, ilim. Basta, ilim. Agano na lang sa kuya. Inalog din ako. At na, promise. Promise ko. Caramel lang. Sabi na next yun. Sabi na lang ang kanto. Nakakakamay kinain. Ano nide? Yan. Nide kaya pangarap mo na. Ken. Ken. Yan nga. Dinuro ko sa Pwede mo kasi sa akin. Pares na pera. Uy, mag-irig yung mga itakuya. susundin mo. Kaya nakakayo. Dapat ikaw sumito. Magawa isa yung pera. Usada ko kaya, may mga ulo taon. Pero yung ako yung may number 1 kayo. Siya yun, isa number 4. Number Ha? Ikaw kung saan ako buhay ni Bara. Ito ko kung nga ito ba? Ano kung ito ng manuwas baga? Kung din kung saan, ano din, may magana. Wala, ako nakakabing kumsa. Kung saan, ano ko ang Outside na to. Open man, open man, yes. Malayas, babo. Eh, mga naon din ako. Open man. Anong na? Ano na tayo? Open man, Travis na to. Balik ka ng David Zato. Ay, babo. Ha? Hindi mo na ba? Ako naman doon, Ben. Ano mo ko, Ben? Eh, punta ko na loob yan. Ano mo, Ben? Kainot ka naman pa rin. Igambugan ka sana. Kinita na pa May dito. At ko ba yan layo? Kinita na pa rin. Sana, babe. Oh, tapos. Tapusan na. Gusto na doon, Ben. Ayun pa nga yun. Kailangan mo dito sa bago. Ano pa nga mag-yan? Ako sa makawa. Bye. Nas? Nalaya mo yan. Nalaya? Nalaya?
Hindi ko alam po. Ano ito? Correcto. Hindi na ako mo. Yun. Hindi ko rin na yan. Okay lang. Okay mo. Para magbimangat. Wala ka ng pag-asa sa buhay ko. Baka dahil ikurit na ako. Ganali na sa nabo. Ano, alas itong ko yan? Ay! Hindi ko magpapagod. Ako bago. Kawatan ng lalaki. Ako ang mga Ay, galayo ko. Aram ba among talo? Ay, galayo ko. Ay, galayo ko. Ay, galayo ko. Uy, ano mo lang ako dito. Sa kayo mga, diyan tigtabang ka mga. Patalo na si Jampol. Mo ba na si Jampol? Binubuhat ko sa Hindi ko kawag. Ako nang pala sa kayo. Rinakot ka na. Ciao. Sina. Talaga lang. Akala daw rayo. Talaga. Puta ka muna ito. Puta ka muna ito. Mga bullshit naman. What is the pagkati? Ay, subo lang kayo. What is the pagkati? Game. Aray mo ko yan. Kaya pag yun, tututun yung ang pupulat. Kaya nga yung
Ulit ako! Tatagod yun. Wow. Ay, dalag! Sisisi. Oh! Oh! Nakurang. Nakalat ko, ano? Patay ba? Oy, nakapag-vlog. Oy. Uy, hindi pa pa bebe. Hanapin niyo mamay. Diba, ganalo? Ay, nakawat din eh. Dave, magkawa ka sa message. Oh, gusto ko. Ano ko lang sino? Ba, ano ba yun? Yes. Uy, dito yan na naman. Kakatado na naman siya sa mag-il. Uy, hindi na pa yun. Hindi, like na. Sige, tatagin ba? Oh, right na pala. Wow, binulos ko na. Wala. Mano, ano ay ba? Ay, nakita ka! Wala ako. Oh, wala mo lang. Walang gawa. Alam mo, nakatulos. Alam. Wala ba na si Rimin? Ay, ko, bebe. Pinagpa na ako. Putan, lugi na ka natin. Oh, baliw. Hindi ba? Kasi yun. Baby, na ano? Sige, Rimin. Bawal mo na Rimin. Oh, tayo pa! Wow! Oh, sige! Ay, wala. Pabayaan nito, talatalo na tala. Uy! Uy! Aray! Yung marker ni Nay. Uy! Ilagyan! Uy! Yun na lagi yan! Bubu! Nagpuno kayo sa daro? Ah! Pagkakawot! Pagkakawot ka! Ayaw! Ayaw! Gusto ka no? Hindi mo. Oh, parik ko! Para sa song. Ate ko rin natin! Kasi mo! Ano ba yun? Ay, mamatay ako! Oh! Oh! Aray ko! Rin na siya. Oh! Oh!
Alam mo, expected daw. Ano na din? Sabi ko, natapalawan po tayo. Nakakalakas eh. Mabubuk. Ito ako. Si Dana. Pap! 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 Ano kayo? Kayo! Pap! Naliyaban ka kayo sa sky. Eh, mahal ka na kami ni Ribbit. Baka man ako kristal ka. Pap! Ribbit, raw! Ayan na bang malakas? Bobi, wag kita kahit sa dito. Ayan na bang malakas? Putang bobo. Nakuha si Ribbit. Nakuha. Nakuha si Ribbit. Ano ba dito? Malakas? Bukod ka ba daw? Pap! Pap! Ang ay puti kong Pap! Ang ay puti kong kukulay. Pap! Gata na po sa ayip ko. Puti kong kukulay. Ang ganda.
Kaya pa sige. Ubus talaga. Pak! Ano? Gana na naman ako. Bumaag yan. Ang tamat din na ba yung tao sa dayaw? Naday ako lubin. Pinagulman lang ako. Bago pa lang mo. Bago pa lang. Ayun na rin. Tapos ng zero. Kasira. Kasi bago kasi lagi pa mo. Sige, bangon. Pak, pak, pak. Naku. Straight, oh. Right, maglaka ako. Ay, sige, Pak, pak, pak. Pak. Bawas. Ito ang buhay. Sabi mo. Kanto na naman ako. Ano? Parang tulungan ko din ninyo. Inaupa sa kalaban. Inaupa sa kalaban. Pak kayo. Pak. Pak. Sige, Paul. Tuyan. Walang tira. Ito ka mo. Kasino. Tawag na bro. Pangat ka. Oo, lima pa nga. Sige, kick me dong, Ismail. Pak! Ayaw! Pak! Ayaw! Pak! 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 Ano ba? Takot ka nila mo! Yo. Oo, sinipin ka. Hindi na ako. Anong daw? Nata kay Boto. Boto, dito na. Dito na din. Bawas na nga ni. Hindi mo ako dyan. Bawas na. Magkaya ka na. Teka mo. Ang ginaw mo na ka mo mga ake mo. Ibo, pangimok mo. Teka mo. Boy, taba na boy. Taba na boy. Hindi naman o, di kinangat kang bubuka. Tumano. Boy, room boy. Binipisan mo yan. Hello?
Ang nga, alin ba Nita na tali mo. Kuya Nita, ito, wala, pinag-board. Dali na! Huwag mo'y kabut-butin mo na nga, paluin mo ka. Ay! Pa. Pa. Oh. Give me the ball. Telling in the bell na kang boy. Bang! Gana naman. Papa, give me the ball. Naman, pansuntok. Ano to? Ito ba, Ben? Kami ko yun. Libon mo. Ano? Ano yan? Ano yan? Bikin sukan? Gaming! Basta kayo mula. Hindi na mapin. Alam mo ba? Uy! Sus, ganon? Ay, nagpapalag kayo rin para sa art. Marami rin ka? Nakalaban si ano ko siya. Hindi, pero. Yung husband, matutuwa na ayok. Sus, ginoo. Binaktab. Sus, ginoo. Dapat hindi ako. Sus, ginoo. Ayok, dinagawa ko. Nakabalin dito. Nagwala-wala. Ayos ko mo. Ayok ko, para sa ikaw. Ayos pa na po. Doon siyempre. Oh! Ganon! Anong ginagawa mo? Sa amin na bola. Oh! Again! Sige. Yan. Dali, dali, dali. Diretso muna
Bukang nakalit pa tayo. Yes. Ito yung kupas. Mga tibok mga ayun. Barilo! Ha? Paul, ganon! Sige na yung chain. Yo eh. Kahit magsama-sama pa kayo. Ano yung ka, no? Hindi siya ako sa nailigdi. Ano? Ito! Bumabala dito! Sa amin ang bola. Ano pag sigaw? Pakisnan, galanong ko lamang ako. Pak! Oh! Oh! Sayang! Tusok ka na! Yes, yes, yes. Ano, ano. Tangay, pwede ka rin tangay na. Pangayos ng walang tira. Yes. Yes. Ay, iba ka ha. So, ginoo. Babae yan. Sama pa kayo. All press the ball. Unbelievable! Akin na bola. Pari na, huli ako. Kilo. Atakan niya na sa'yo mo. Buwana, paro. Oh. Oh. Anong kaya na naman? Puta din sa tapo. Yes. Kaya parang ikaw kumama ng ano. No? Kapira ka, Paul. Paul. Root na ako. Nakakot pa lang. Ganda nito. Ay, oh. Ay. Ayos na. Mutakil. Ngayon. Yes. Mutakil. Ito din kamay. Hindi na ako ngayon 19 pa sana. So, school yun na ito. Bambiwan kita. Inaraduan. Kakain na kung tuko. Ha? Kakain na kung Parang tuko. may pamalo ba sa pasaksakan? Pero, pakita. Okay. Parang ako. Paano magtira? Hindi. Parang mo ako. Tao na nga yun. Narabat. Narabot. Sino ang may tutuloy tutulak? Tutuloy tutulak. Bukan tutuloy tutulak. Akin bata. Tutulak. Ako ko na. Ito. May piran. Wala yung sniper ang kita. Dapat bumili. Ate, gusto rin pinaka. Ako magibo.
Hindi mo na nas. Oh, Mr. Cobb. Ano, napakahirap. 55! Hindi pa man, 55. 55. Dahil dito mo. Oh, 16, password, 56. Sige, din mo out na. Gawa ko dito yun. Password. Hindi po malapit. Password. Pwede mo si Pai. Pwede mo si Pai. Pwede mo si Pai. Pwede mo si Pai. Password. Pwede mo si Pai. Ano, Rom? Pwede mo si Pai. Alam, kung 16. Ito? Pwede mo si Pai. Tapos? Yan. Yan. Ano, Rom? Pwede mo si Pai. Ano, ano? Pwede mo si Pai. 66. Una. Mas mawapil ang ano ba din? Pwede. Ako na. Di ba? Nagkapat-kapat ako. Dalalas. Kasama, magkakaroon sila ng dragon. Ano? Sino? Pag sila, Ready na ako. Bakit pakawatan ako dito sa Kasi, nagpapas. Ako kita. Para nakapuso lang kita. Diba no? Nung kita. Teka, yung ganun sa kuya. Water na water! Ang magpipati ko! What ang ano? Yung Sabi ko, naluli ko na ito. water only. Sabi ko, itong sa Balik ko ng tayo. What ang ano? Ibibirit ng galing ng pagigay pa nga nila nagpupuon. Ito. Ano? Uy! Pato-pato lang Sabi ko, yun. itong sa Pato-pato lang. itong hirap, itong sa itong hirap, boy. Siyempre magbawi ka. Ano ito may 14 lap 20 tarihin mo? Yan wala so. Itong suso. So, siyempre itong hirap. Ay, galing mo pa. Relax mo. Relax pa ka na. Relax mo. Ang payo ay, bibirit. Kami ba, right? Meron na mga daan payo. Ano na ayun? Ayun ako. Hindi ko na hilig. Ayun ako. Sumod, mga din hirap. Matalo kaya nga, piso lang po yung gitiligyan ko guys. Hindi mga hirap. Wala mga dito Wala. Diba, Wala gudela tayo. talaga, kung nakalaban. So, bawas na ito. So, Sabi ko mo mati ko yung mga Ito, hindi ko lang bubuo. mga pitinay. ano ba? Ako nangapin kung kinangali. Game na ano, game. Game na to, game. Papalim pa na sa Manila. Kinangali oh. Di ako tutubo tayo na yun. Ako nagturo sa inyo kung mga Galawa. Ano? Oo. Hindi ka magbukutan, bukulit ka. Gagawin pa kami nito. Nagumahan yan. Suwarot, ito bigyan po. Nadaw. Ay, nakasabi ni nga yun. Ano? Ay, turo nga ito. Matagot pa na ito. Ay, taka, paspugo. Utang nga kami na yun. Kaya nga, doon. School ba't ipiso? Ah, gol. Moraw na orang kung ngayo. Katakot na orang ko sa piso. Ayun na nga, yun. Yung kayo. Yun, Ay, ko. Kasi mula po. Ah,
Pinasok ka ng lura. Mabaya ko ng luwa. Yung satar na. Bang! Dito, bawas. Bang! Oh, ay, Bang! Hindi na nga, tayo ko. Ay, gano'y ka na iko, ha? Hindi nga, tayo ko. Gusto mo, no? Gusto ba? Gusto na grenade. Ayun daw. Kaya pa? Huwag kang talaga ng luwa. Ako na sana kung Gusto, kaya ako ng gusto mga consibi. Eee! Ito, masaro. Oy, balik na Paul! Salat! Ako manito doon. Surugin na nga na yun. Yung na nga, nangayon ko. Magsurog na. Ako masaraw. Kay man. Saan Hindi magkapatid ko nga, gabo nga, mapuro sa ano niya. Yo, nga, yung sa daan, sa kawati. Yung sa mga, yung sa mga kawati. Hindi mo na nga ito, may niruwa to, eh. Duwa-duwa. Mapahirap po. Sila pa na bakit? Para yun ang higo. Tutsilyo na. Tutsilyo na. Mapahirap po. Ano ko kaya na balik na? Para sa dali na salita namin. Sogi kong ba? Para yun ang higo. Para yun ay para pwede yung mga higo. Ako sa saro, sa saro. Gusto ko yun, gusto ko rin yung mga Water. Bukod pa mga kaibigan yun. Kaya, yung tumo. Ako sana, saro-saro. May customer kapatid, may dito. Duwa kaya. Sus. Nagdakas nga, hindi talagang bobo. Sabi water, hindi. Duwa kaya kamo, ako sa sana. Price not available. Pato-pato lang yun. Price not available. Hindi na no. Bati Duwa, hindi ako ta. Pasang mo tangan eh. Bati mo yan kung pato-pato nga. Ito-ito, mga. Dali ko lang mga sabihin ko. Pamanoan. Duwa. Lumukaw ka! Lumukaw ka! Bangot kaya nga yun. Lumukaw ka! Lumukaw ka! Hello, hindi ka sa babaw. Duwa na. Duwa na kamo. Yun yun. Hindi na yung patataas. Oo. Duwa. Sa gilid, may nakatuktok. Lumukaw ka! Istanbul! Ayun, mga isto. Sa isto. Sarang TV tapos. Gawang ano. Lumukaw ka! Sarang TV tapos. Dito na lang ay kalawang ng duwag sa bayan. Hindi, sa dali. Lalo. Lumukaw ka! Anytime, straight. Ayan na. Tawabak na ito ba? Pato-pato nga. Ito pa mga pato-pato ko. Baka mo. Maramay mo na supply. Lumukaw! Siya. Lumukaw ka! Hindi, nagaling kaya nga yun eh. Kaya ko naman doon. Lumukaw ka! Hindi, may ano. Sabay, may adobo sa CF, may bobo. Hindi ang bubu. Asa sa kapil. Lumukaw ka! Lumukaw ka! Ayun, ito nga yun. Kaya kung tayo ay. Isang bunay.
Lukaw ka! Ako na lang ito mo! Suwag kaglago! Naging restaurant so ano? Magkaberde ka ba ng gabi? Assistant talaga. Ako to mga isip ko. Wala na yung ano. Lagi lang, so, taba kayo na ang Sus, bulit niya. Kaya mo ba? nasa kugon. Kugon. Kaya ito na nga yun. You're good. Laban mo yan, Alexa. Pato para bakit pato ng kulit si Bayo? Titikwasa kaya dua. Di ba ko tayo? Walang tatanig, ganda na. May mga ganun. Kwasa ng dua. Okay, ba dapat sarap-sarap sa mga. Ah! Parang may dubuok ng sarap. Paano ito kaya nga yun? Doon ka pa ba napato ko? Gusto rin yung tao. Hindi na mag-ten. Kwasa kaya dua. Tama! Wala ko na gusto pa nga yung kwento. Gusto! Nakahanap na talagot! Ano na? Gusto rin mo? May tulong sila. Tamaw ka! Tamaw ka! Sa nasungay. Doon na ko na. Nagalagay din. Tamaw ka! So, nag-alpi pa ka pa sa banday niya. Inaw mo! May Inaw mo kami na sis ko? Inaw mo kami Rose? Mapatapat ko. Supis na naglago, nag-i-restaurant. Alam mo yan? Supis na gusto naging A. Ano? Amoy. Lagi na. Taro pa. Sige, sana pa daanan. Sige na, pre, pulol. Ano ba kung kita mo? Naglalap. Ano? Patapatag ka, boss? Bukong ngoy. Hindi nga, nag-click. Lumo. Ka! Lumo! Ano patapatag ka, boss? Ano pa ito pa boss? Natrasaan. Huli mo. Sige na, Andre. Lumo lang ka. Buno, basta may sa taro ngoy. Para kaya ang high claims ng lawan kita. Baka nila ako, ay nakakapang nila ako sa ano pa rin. Baka na lang, kasi mo lang. Buka, may mouse ako. Ito mo, tanga kang hayop ka, agad hindi ko po. Lemon mouse ako sa tula. Ang nga, ano, no? Mabayo na pa. Wala Solo tong paano, pero pito. Na maparap sinangay na. Ayun na nila siya. Para yun na nila. Ay, ba? Utang hayop ka, sila kay bala mo nang imot ko. Yan, yan mo ra. Wala na. Pato pa nga ito na. Lahat yung pato-pato. Bukong sila dito. Hindi, may piro mo nga ka. Iiwin. Doon yung panggabihan nila. Itiwi na. Ano ba nga natin sa pagiging Yung baba kayo. May uwan pa kita. Pero ano sila? Sabi nga mga mo. Tapos baka lang ako pangalo. Yung to, yung ba lang ano, yung dulo. Agapon. Agapon, pwede. Pag-lunis man. Ang Hercules. Ang gabihan niya. Ako. Bitinong pa sa oras. Huli nila niya. Ayaw pa? Saka mo kayo kayo din na Huwag ginong gandigator eh. ang oras. Kira ka mo. Uy, siya ka mga. Kira ka mo. Ay, Jay, muna eh. Saka mo lang. Sige mo siya nga di.
ka. Sabuya, baka makikita ko utang sorte ko. Ano nakuha ko? Nabulot ko ba? Bulutan kami. Ang bulutan may tulong bilian. Tulong na sa dakta. Sa tuman makuha mo. Ay matao mo. Nabulot ko lalaki. Utang, kinuha. Uno card na Ayaw ba? kapagaling ako. 150 na. Kami yung magtuwang rin. Ito ba ang nagdua? Nagtiro na kami yan. Yaw na sa bunot na. Pagkaksa ka? Nagbuhay na ako. Para ba alam? Ay, ito na. Dapat baka na ito. Ikaw ay mag-prepare. Ikaw mo alam tawag sa'yo. Ano? Kaya ano sa tawag sa'yo? Nag-uus pa mo. May mga demandingon baga, cellphone, tapos reply niya daan na may pirma niya, tapos number niya daan. Niya, hindi kasi tayo mga pidig, di ba? Number niya daan, reply niya, pirma niya. Galing na sa Ayun mo. Ay, nasa Jakarta po ba? Tapos ako, dapat kayo nasa inutang ka. Ang pangaran ay bakuman, pero subunutan baga, bakuman ka ng pangaran, nickname mo nga niya, layaw. Pero ang layaw, dapat ay kami big, layaw mo, pero ikaw yung araw. Kani kung ako doon may pagkakinaw. Ikaw na yung ako. Hindi, salo mo na ano mo sa'yo, sa taon sa'yo, hindi, wala. Kung bako 5K, puta nga, isipon nga ni kayo. Pwede yung storm, kung ba ko yung bulletin, hindi kami bulletin, kami talaga bulletin na, refillable, alapaw na yung, ako, ano ito? Nagsabi na ko na rin gang isisay ka muna. Dito ba mo? Dito sa lawa? Send the bed, last day. Last day, Sabado. Iyo ba ka mga sa muya, mga biyernes? Oo. Pag-business ba sa tayo? Ba't inawala pa sa tupa kung hayo? Ba't Wala na yung upala. ang barali ka? Upala kayo. Inawala sa tupa kung hayo. Yan mo, hindi mga nagsampay. Tupa ka ano? Dito pa ako, putang mawag. Burong ka na. Pati yung Baka joke. Saka naman yun o. Udah na mumakya ang mga kawali. Silyo. Ito na yung mga plate. Kaya ranas magandang. Lugi akong Ay, live. ano, Magsuulo si Duwang. Practice ka muna. Oo ko lang, hindi dito. Sigo na ako. Sigo na nga na ako. uy, Tagal na ginagawa. Uy. Wala ko na nga yun. Sapor na ako. Suyak, pag-urlip. Kaya pa? Open sa po. Good guys. Yeah. No. Urlip.
Lahat din, naglumo. Ay, ako. Lumot na buhay. Walit bilis. Mabang turo. Sorry, solita. Ano tayo? Mabang turo sa mga isyo. Pero ito, ay ito, saro, pero ito, display. Yung white na ego, iba din ang niya, kasi mo, Hindi mo tinawag. Hindi mo tinawag. Yung babodin mo ba? Digital sa kanayo. Wala. Loy luwa. Kita ng mayon. Matitig balik ako sa mic na bali. Hindi mo tinawag. Babodin mo. Pero like, sakay, saka no, sakay, yung ba yung pato mo kayo? Ya, tres kita nanti ya. Yo, sabay mo ito ang lingko ay Open. Urut! Ito si Mal. Tumbat.
Magay mara galing. Babayo. Mara gana. Oye, así que. Kira ko mantay mo, kakabata mo na to. Kumaharap ka ng kinabahan. Then ay taso to. Kumakain. Napirak na ay sigurado. Nagsilip na agad.
bilang kau. Sa kau. Tidak. Basta po ulit ang lugar yun. Bukas, mga tangga. Gadang ka ang ating ka. Sabayaan mo si Bandera ko. Buta na lagi ako lang, maglalulak sa mga hindi ba? Ganun magana, magagaw. Bukod ka na, magawin na.
tayo ito, kaya na yung drawing engineer. Hindi ako nga ito na. LBT ko na yun. Minum-minum po pa. Lelelelele. Nasupsupon kaya ako. Mga ito. Matipili dito. Diba? Paklit, tsaga. Tayo ang parang gamit mo nga yung gano'n. Paklit na ayot kasi ano. Gawing duwang pag-amangan eh. So, sutsura sa na o. Mas bail. Hindi, kung tayo kita na pa kung mura. Hindi na ano. Pangarap sa buwan din. Utangan, kaya tinabangan. Kasayin ko dito na. Kasi Anong karaan to? Ulit? Oh. Natalo nga, natalo. Pre. Mapalitin sa ano mo, black? Pre? Hindi talaga binigyan, hindi. Hindi, manaram kayo sa pinto. Meron trulong siya? Meron trulong si Petre.
Diba? Kaya naman sa Facebook, wow! Dapat sa Facebook, ano ko sa Facebook? Yan, yan. Like, Yung puta. Hindi pala no. Ay, patipakay. Wala ka lang yan na Zoe. Tatapin mo kayo. Ganakay ka. naiisip ko na ano mo to. Putay po na. Parang ako. Pagulat ka mo. Yun mo talaga? Kaya ka dami. Six one. Sabi ko rin sa Anong tinatiro ko? Ano? Ano ito?
Hindi, mandaganay. Hindi, pinalit mo. Ay, pinalit mo ba? Dulag na. Di, suday ka pumalay ka. Tapos na sa'yo mga ito, di ka mga buya na. Ay. Sige. Dagit ka sa to. Sinurog-surugan sa mga ayos. Isapo. Iya isa sa ano ko. Hindi nga taga na itulo apat. Allah ka. Sobra po tiyo. Murag ang pagantyan na parik mo dyan. Murado na. Pagdukan ba gano'n kahit. So yan, lisit murado na isa. Ano talaga kayo? Ha? Ya pagar kaya ya. Andar ya. Grabe sunawa yun. Knockout. Ako patantong-tantong. Ay. Sino pa suminasi ko eh? Wait! Wait! Ano? Ino pa doon sila mo ko eh? Minasing. Ito. Kung ano? Parang ano? Maganda na. Kinaply pala ako ga. Wait ang height na niin. Bakit sila singkis ba sa tawag?
Father, John, naman. Sabi na po ko ng pagpulong patch. Sa pa gumagamit kaso ang yun yung nagbawa ko din mo sa mga item na ulo.
Bukan na rin ako. Mga gue, laban-laban na. Ayun, hindi siya. Ano pala no? Ito lang magdulog na yan. Gina. Eh, belum. Kayaknya babae. Betul. Biru. Iya, rin. Ayun ako kaya. Ako, ba't nag-revolution? Alam mo yung Jangan dipanggap ko. Baru po, sama-sama na ito. Baru, tinatagong lakas. Hindi natagong lakas. Sa'yo, be. Ang palit ko.
ako kasi. Gusto mo ba yung baboy ako? Special. Moral. Cheating, may kasunod. Sabi niya yan? Bale, pagkaan. Inakan kahit suminasin ko. Glitch pati dito, sipat inip ko pati ano sa kura. Umaki mo. Yung mo talaga minasin. Minasin. Dahil minasin for ano siya pain. They got out for the pain. Sabi pa, wag mo kang kalma mo kasi tama pa rin ako ng wow! Gantan ba? Ay, ko wow. Ikaw pa ng balaw, kami. Gawa na ng buhay. Kaya hindi ko naman sila na paano. Kita dito pag na-speak, note, nakaganto dito marami. Sabi naman, nawala ko naman. Ay po, ma'am. Ako na isulat ng Bakit pagkaan? Diba yun, Tom? Tom! Ano to? Prison! Sa prison, Tom! Yung overbid sa prison! Prison? Ay, sa ano? Diba yung Police right cake, station? payo-payo? Sa police station! Ordali! Alam mo, mabadilaan. Mukha mo na nga, yung. Iwan pa yung anubal. Ang yung partido, yung shot pa ito. Yay! Ano pa? Nagbilang Wala, sa oh. patibal, ano? Yung sa payo, ano? Wala man. Yung pirat sa payo. Kala ko nga, natatakbo ka ka. There's a parade.
Dito wala ba? Ito may paila mo na taas. Pero, ano ba kayang baga? Di ka makakalagpas sa akin. Alam mo ba ito? Alam mo paan? Hindi na. Ding! Bakit pa? Utang mo rin sa Alas na. Ito, si Mariam to. Si Mariam. Kasi ka, Mariam, so ka lang basta magkakanda yung mga skinny. Kasi rin sa ano, kasi sa DVD kasi sa Mariam. O, si Mariam. Yung. Utang na kalabang. Kalabang sa iyang kanda, ate. Naligawan mo, no? Parang gusto ko sa iyo nga ito sa malang wala akong pang karamid ko na ito ginagawa sa oras sa paapi niya ba sa paapi niya hindi ko try na ito kalaban sa mga ito favorite ito ano yun? Nag-aad na naman. Puto mo, mura mo na nga yung may nagluklok mo payo ako. Sasamba din, sasamba lang. Asalik sa bala. What? Oh? Yang kahit ko, wala lang sa kalabang sa Imagine! Imagine din ang ano. Yan, pamasok. Demonyo, bobo nga yun. Sino mo na pumapasok? Pagdagan ako. Uy, nasukso na nga yun. Ay, kamo. Baba na ako. Diba, gusto yung book? Open man.
Puta, inubos si Seker, oh. Aros, na-break sa ano. Hindi naman ito. Yung 951, 8998. Tapos 524. Yung password mo sa ano? Sa black? Yung password mo sa black? Wala man. Eh, kaya ilagay raw, ilagay raw. Tama? Tama? Hindi ko wakil. Akal. Ay, Ikaw nga kasi. password. Laban ka? Laban kami. Bigyan sa pisagin. Hindi ako ito namin. Ay, Diyos. Ikaw, Yan naman siya. di ba na pala lang pero bawal na kayo. Ito po, ano po pala din eh, kasabay ko pala nito. Hindi ko na nakaparehas ng lawas sa abo. Ha? Abo. Hindi. Ay, ka. Video. Kasabay ko pala ng live dito. Bigyan, nabigyan. Bigyan lang ako. Ginanong mo po yung puta. Ilagyan yung karton. Higa. Ako lang. Sumunod. Wow, Wala ba sa ito? mamaya, tatulog ka na. Woo! Woo! Kaya pang pagkain ko,
Utang ko na nga, ipagkikiran dumdugo kong cheater. Nakapagsigas daw para kami. Siguro sa tayo na kanyang manyan sila ka. Magsasinti ka na. Utang na nga, Jin eh. Ayos ka, bal. Dulo ka lang sa TV. Sa TV nga, ayos ka. Sa TV mo na. Igubuha ka, bal. Kaya, bukas ako ah. Ngayon, saan ka? Santa? Ito, nagsagayo ko na. So, ano yung nilagaw ko pa yung repeat? Balita po, nagsagayo to po. Mamulaan. Yun! Dili na sa city, sa jeep na. Kanta? Kanta? Nandito na ka, malaman to. Ano daw na ito palo? Buti ako din nga ako. Yan, ano ba lang ito pa? Yan, ang ganda. Daw, bangon siya, bal. Malapon mo kung sa inyo niya bakod. Oo, tignan na ako dito. Puta. Ganun, sabi-sabi. Malapon mo ka. Kailan dito sa Saga? 150? 150? 150 pa rin natin ito na. 150 na lang ba? Kung kaya mo na. Tulong mo ka na. Matulog ka na po ba? Pasok ka po ba? Hindi yung may bad. Kailan ba nila? Alam mo si eh, dito si Kailin. Pangit dito. Dapat dalawa. Alam mo, hindi kami sa Utang cheater na. Alam Yung... dito ko niya isa ba? alam mo. Dito na hindi ka na. Teka, isang kahulin. Ha?
Sadyaw ka. Tulog ka naman. Ayos ka? Please. Hindi ko yung kaya para please mo nga. Ang pinangit nyo. Papalit ko kayo sa photo. Ano yung kayip ko? Papunahan yung pang-armor tapos pagadil na nga yun. Yung naman na akong pop na napat, no? Ayip ka, sabi mo pa may armor. Ikaw di ka ako pinagkakay. Araw. Okay. Kalabalong tayo ni Baloy niyo yung Cora. Meron ito, pagpagaling. Bye. Ito. Ayip ka. Yan na, decision ka. Ito. Ito pa nga, hindi ayip ka. Parut! Lipat ko nga yun. Ayip na may bad din. Parut sa roman. Oo, tangkina mo. May bad ayip ka. Hi. Ganda ang buhay mo. Sinistab ka. Kaya ayip mo kaya nagkaroon ng mga ayip. Hi. Silak ba? Ang balang Hi, kamali. Naglayog na. Ay, nilayog ko nga ayip ko. Ado.
mga Dinala ko, tumigod. dapat mga yuka. Dapat mga yuka. Dapat yung mga yuka. Ang mga yuka. Para ba din pa kaya kung kabuhat nakapako nga mabalil man tayo siya o mabalil man tayo siya o mabalil man tayo siya. Hindi ko naiinit. Nalim mo si Los Baltarang mo, tama ka yan. Ulit may iba doon. Yay. Matutukod. Marami. Para ninyo, may harap ka pa na balo. O, hindi, parang anong itibin nyo. Iba doon. Dala-dala, dala. Punisang tibaan, punisang po. Naisang tibaan. Pino kakaboy pag nakangayon. Taga mo You know, sa TV? Nasa kayo na ako. kailan na kayo kita. Nakalong pa. Kuno, taro pa, bibigyo. Aray, ulit? Kulay brown yan. Ilo, sinistan ko. Ganun kung saan siya sa... Tulog sila. Kurang mo ba rin? Hello, pa naman. Yung tuwag ko na ini. Yan na ba, yun ba? Sama ko kaway pa. Input da ka na yun. Kasi talagang malakas. Kung kakama ng input. Ano? 50. Maano pa lang ito sa aga. Ayun. Okay, sa tuloy.
Client na. Panginoon mo. Dalawang hindi ko na ay, may tanong ako kumain. Kung pinanaman siya, hindi mo siyang pambayad.
kawan out. Sila. Kasi doon ano. One, over the
Eh. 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 Eh, dapat nagdagit na tayo ng Kaya, gubing ka pa. rice. Ano na? Ano na? Sa straight tapos. Pero sa kaya.